Okay.
Pero kaya nang likod may nagdaan.
Jaring abot. Lagi ako.
Sa lunes, naman dyan. Ilang
Tulungan sa salawa ko.
na. Hindi mga bahay. Kung magkakaroon yung bayan.
Ayun ang sinis.
Yo. Iyo dyan pala ay na pulwan. Ay. Yan na dyan. Oh. Ano ba ito?
Kaya nga ganito. Kaya,
May tayong mga tumugin ako yung mga yung
Ano? Sige ka. Palma.
Sige.